tayo halos malapit sa Mount Arayat. Selfie lang kami dito mga boss. Heading to Magalang. Huminto lang kami saglit mga boss, gawa ng pipicturean ko siya kasi tanaw na dito halos yung Mount Arayat. Sabi nga ni Motodeck, picture taker para may remember. 1, 2, 3. So what is up sa inyo mga boss, welcome back sa channel natin. Para sa video natin ngayon mga boss is pupunta tayo sa Candaba, kung saan makikita yung local tourist attraction destination na pinupuntahan ng mga lokal. Parang historical siya, gawa ng yung aeroplano na yun is nasira na lang ata doon. Basta ganun, tignan nyo na lang mamaya kung ano yung tsura, yung Cebu Pacific na aeroplano na nakapark sa highway ng Candaba. So first time ko pupunta doon, and nakapunta na rin naman yung mga kagrupo ko doon dati sa bike. Maraming beses na. Ako hindi ako nakapunta, nagpapuro plano lang. Pero ito ngayon, pupuntahan namin yun, nakamotor na tayo. Muse 40 pala yung gamit natin. So naka Google Map kami kasi hindi namin alam yung way papunta doon sa Candaba na yun, sa park airplane. Bali ang lakad pala namin ito mga guys is 1.5 hours ata yung babiyahin namin, depende pa rin kung traffic. Kasi 45 kilometers from dun sa tinutuluyan namin. Medyo may kalayuan siya, gawa na Candaba pa siya. Nandito kami ngayon sa Angeles, Clark. Subukan natin kung kakayanin natin makapasok. Kung may mga checkpoint titest rin or titignan na rin natin mga boss kung may checkpoint ba sa papunta sa Candaba sa park airplane. Kasi marami rin ako nakikitang mga post nagtatanong kung makakapasok ba sila sa Pampanga, which is kami nakapasok naman. May mga checkpoint pero hindi naman sila ganun kahigpit. Hindi naman kami hinanapan, pinadaan naman kami. Pero isa lang yung checkpoint na nadaanan namin papunta rito, galing kaming Manila. Sa arko ng Pampanga, dun sa may Judge Island Resort ba yun? Mga pulis pa rin na nagbabantay. Then susubukan naman natin ngayon mga boss kung magkakaroon pa rin ng checkpoint sa way namin papunta sa Candaba. Balik na lang tayo mamaya mga boss pagka malapit na tayo. Gusto yung Aerox ni Sir, parang nag-offroad sobrang putik. Yeah. Kasi kaya kami pupunta ngayon doon mga boss, gawa ng uwi na kami ng Manila bukas ng madaling araw. Maraming beses na kami nagplano kaso laging late kami nagigising. Ngayon lang yung oras na nagising kami, which is tanghali na nga, dapat umaga sana. Pati yung sa isa, yung ano, pero okay lang yan. May ano pa, airplane pa, naka-helicopter. Ayun ba yun? Yung hindi sira tukutin dun eh. What? So ayun mga boss, from dito nga pala sa dati namin bahay dito sa Reyna, tanaw nga pala mga boss yung ARAYAT Mountain, which is yung pinuntahan niya nila Motodeck. Nag-truck sila. Kila Motodeck naman, almost paanan na sila ng bundok sa sobrang lapit nila sa ARAYAT. Sobrang ganda mag-truck siguro nun kapag tanaw na tanaw mo na yung bundok. And dito rin naman sa park airplane dito sa Candaba na pupunta natin mga boss is tanaw din, kaya maganda mag-picture dito dahil tanaw yung Mount Arayat. O yan, nandito tayo sa Barangay Balibago ngayon, palabas tayo ng Balibago. Yan. And dito yung way na to, papunta siya ng Marquee Mall. Yan. And may history na rin ng dinaanan ni Boss Rick to, itong kalsada na to. Sobrang swerte. So ayun mga boss, kita-kits na lang tayo ulit mamaya pagka malapit. Update ko na lang kayo para malupit. A few moments later. So ayun mga boss, nandito na kami sa sa almost kitang-kita na namin yung ARAYAT. Di ko alam kung saan lugar to, pero kung nasan man to, napakaganda. Akit ka dyan na sa may huminto lang kami saglit mga boss, gawa ng pipicturean ko siya kasi tanaw na dito halos yung Mount Arayat, yung natutulog na bundok ba yun? Vulkan? Alam ko bundok yung pagkakabanggit eh. Ay pipicturean lang natin siya. 1, 2, 3. So ayun mga boss, pinagtitinginan kami ng mga tricycle driver, gawa ng iniisip siguro nila, ano ba naman to mga na to, mga loko-loko na to. Lagi namin nakikita yan kasi hindi naman kami lokal dito mga boss, bisita lang kami, kaya
kung ano yung ganda ng view, dapat yan pinipicturean kasi sabi nga ni Motodeck, picture taker para may remember. Medyo natatakpan lang ng ulap yung ibabaw niya, hindi kagaya ng pinuntahan nila Motodeck, sobrang liwanag talaga niya. Miski dun sa amin sa Clark, kitang kita siya. So update ulit ko kayo pagka medyo mas maganda yung view natin, yung lalapit talaga tayo sa kanya kasi dadaan tayo ng highway, alam ko eh. So yun, and may arko ako nakikita mga boss, di ko alam kung ano nakasulat dyan. Mabuhay, magalang, malaos ko, ano pa eh, hindi ko alam, pero tingin ko magalang pala yung kaganinang pinagpicturean namin. And nakalabas na kami ng magalang ngayon, so babaybay namin tong kalsada na to. Ay, kakanan pala, turo ng Google Map, turn right. Eventually. So ayun mga boss, quick update lang. Nandito na tayo halos malapit sa Mount Arayat. Ako naman, selfie muna, tapos ako naman. 1, 2, 3. Kaya update lang kapag may mga ibang pangyayari. Yan, so ayun, yung mga halaman pagka tinatanim pala parang lanta talaga. Tapos tutubo na lang, no? First time ko makakita niyang malapitan na ganyan. Bukod dun sa mga binabiyahe natin sa NLEX na malalayo talaga pag nakasakay sa bus. Tsaka yun, Galing. nakababad sa tubig eh. Tapos yung bundok, parang may mga fantasy talaga nangyari sa ibabaw, sobrang ulap. Pagka nandun ka naman yan sa bundok, parang wala lang yan, no? Hindi kita yung ano, mataas-taas pa yung ulap. Malalaki talaga yung ulap. Pero, pero pagka nandito ka sa baba, parang may fantasy nangyayari. Kala mo, ano eh, gera, may gera sa ibabaw ng mga magician eh. Kulit eh. As of na wala pa naman kaming checkpoint na nadadaanan. May mga poste ng police pero hindi sila naninita. Update ulit tayo mamaya mga boss pagka may mga nakita ulit tayong kakaiba. Na kakaiba sa paningin namin kasi first time lang namin dito sa lugar na to. And ayun nga pala mga boss, yung vibes dito parang hindi mainit. Iba siya pagka nasa gilid ka ng bundok kasi yung vibes talaga hindi siya mainit. Tanghaling tapat. Tanghaling tapat ngayon. Ayun na 2:07. Yan, umalis tayo ng 1 ata. Tapos yung hangin niya, gawa nga ng nasa gilid tayo ng bundok, tapos mga puno-puno. Malamig siya sa feeling, lubak. Kaunting init, pero hindi siya ganun kainit talaga as in literal. Transition. So ayun mga boss, update ulit tayo dito sa Santa Ana Magalang Road. May checkpoint yung PNP AFP Action Center. Pero papadaanin pa din naman, tatanga mo lang. Hindi mo naman kasi mahigpit dito, sobra gawa ng GCQ pa nga rin. Ito naman yung nasa kaliwa natin, malapit na tayo. Ito nakita natin yung ARAYAT. Sobrang lapit talaga natin mga boss. Kitang-kita natin yung tuktok ng bundok na maulap pa rin talaga. Sana nakikita nyo sa camera. Hindi ko lang alam kasi sa amin, sa mata namin sobrang ano. Parang nung nagpunta kami ng Banahaw, parang misteryoso talaga yung dating sa akin ng ARAYAT. Sobrang ganda. Sarap puntahan, sarap pakyatin. Gawa ng ito, nasa paanan na tayo halos paanan na tayo, parang kumbaga nasa dulo tayo ng kanyang daliri, nasa kuko tayo. Still going pa rin tayo sa destination natin. 7.4 kilometers bago tayo kumanin sa Jose Abad Santos Avenue. Yan, so ayun lang yung update natin mga boss, kita-kits ulit mamaya. A few moments later. Ayun mga boss, nandito tayo sa Petromobile. Pagas muna tayo kasi nakita natin na 40 pesos lang yung unleaded nila. Kaya papapultang kulit tayo. 1.5 liters lang yung, ay 1.6 liter lang yung nagdag natin kasi meron pa tayong almost 3/4. Para siyang Caltex na Petron, no? No, parang Caltex na Petron yung logo. Kaya nagulat ako, parang, tas yung kulay niya din parang ano, Petron. Kaya galing. Kasi yung complete uniform pa sila. Thank you kuya. A few moments later. Siguro nagbabaha dito, no? Kasi yung taas ng tuloy, pataas eh. Tsaka ang lakas ng agos. Napakalupit. Imagine nandito ka sa ibabaw ng ano, no? Napakagandang bukirin na to. Lawak na, Parang 360 angle view. Yan. Buti na lang naka-tubeless tayo kaya walang hassle sa gulong. Huwag lang malaki yung butas. At mabigat ang Ay, may mga bangka pa sila ron. Ay, tanaw pa rin pala yung Mount Arayat mga boss. Hindi ko alam kung anong merong attraction doon bukod doon sa airplane. Kung meron bang mga kainan yan, hindi ko alam kung anong meron. Pero isa lang masasabi ko, ang ganda rito. Napakasarap. Para tayo nasa patapat mga boss. Napakaganda. Nasa gilid natin yung bukirin niya lang, hindi dagat. Pero at least, ang sarap pa rin sa pakiramdam. Napakahaba pa ng tatakboy natin mga boss. Yung pa hanggang doon pa.
based din sa Google Map natin, and din susundan natin way. Medyo mahaba-haba pa ito boss na lalakbay natin, and yung Mount Arayat ayun sa likod natin. Kaya magsishoot ako dito mamaya ng aking intro. A few moments later. Ay nako, so ito na pala mga boss, nagulat ako, sumulpot na lang bigla sa kaliwa namin. Wala ko mahaba pero sulit pa rin, no? Pag tayo sa gilid lang and magpipicture lang kami. Yan. So ayun mga boss, andito na nga kami. Hindi ko na-expect na sa gilid na pala namin. Kala ko mahaba-haba pa yung babaybay namin kasi kitang-kita pa yung kalsada rito. So ito lang siya. Yung pakpak wala na doon, mukhang naitanggal na ata. And itong crane na to na malaki yung nagtanggal. Tapos dito ata siya pinatong sa truck na to nung dinala dito. Bali kung tatanggalin man siya mga boss is papatong ulit siya dito. Ayan, may 4 na gulong para hindi gumulong yung pinakaulo ng eroplano. So ganito pala siya kalaki sa malapitan mga boss. And bakal yung kanyang frame. Tapos may mga foam dun sa na nakapaligid na may mga parang tarpaulin din, may tent, no? Parang may nakatira nga siguro kasi sinarado eh. Doon ata yung entrance ng mga nakatira, pero okay lang yun, no? Ganun pala yung lagayan ng ano niya sa ibabaw mga boss. Yung lagayan ng mga gamit sa ibabaw. So kahit pa paano naman at least nakita natin na nakalapit tayo sa eroplano. Yan, ayun yung mga bintana niya mga boss. Tapos ito yung tali. Picture lang kami dito mga boss. Nasa yun. Tapos ayun yung foreground natin mga boss na Mount Arayat. Then ito yung eroplano na CEBU Pacific. Picture lang kami mga boss. Then bansa na tayo maya maya. Tambay lang. Kala ko may mga kainan dito mga boss. At kala ko rin na pinupuntahan talaga ito ng mga motorista. Bali hindi pala. Kami lang talaga. Bukod sa mga nakatira doon. So ayan. Picturean lang namin saglit mga boss. Picture lang kami. Then bansi tayo maya maya. A few moments later. So ayun mga boss, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kasi gagawa pa tayo ng mga adventures natin. And kung mapapansin nyo, ito si Lori Gem. Dahil kumukuha kami ng short clip sa mga pupuntahan namin at pagsasama-samahin namin ito, tapos gagawin namin intro. So ito yung aeroplano, tapos ayun yung mga tarayat. Huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. And Melvsmoto PH out. Nabubulol pa ako dun